Alam niyo mga kaibigan, yung kaibigan ko mga yan, nanood na sini, tingin siya ganyan, maganda. Sabi, aba, magandang palabas. Fernando po. Pumasok na siya loob ng sinihan. Pagbila ng ticket, sabi ng mga yan. Binigyan ng takilgira. Inabot naman doon sa isa. Naku, pinungunit na ganyan. O sabi ng mga yan, makakaubos ng kwarta ito Balik ulit yung mga yan, pagbilhan ng ticket, 3. Inabot na naman doon sa pinunit na naman, sabi ng mga yan, talagang maaksaya itong mga ito. Ay, aubusan ako ng kwarta nito. Bumalik ulit doon sa kilyera, pagbilhan ng 6. Nilagay na ng mga yan dito. Pag ganyan-ganyan. Naisip ng mga yan, pag inabot ulit niya, ay asirain na naman. Sabi ng mga yan, biglang tumakbo, hindi nakatingin yung, ay siyempre hindi nakapansin yung takilyera, ang dami nang nabili ng mga yan, ay biglang tumakbo paloob yung mga yan. Nako, ang palabas kay Fernando Po, sabay bunot ng baril si Fernando Po, hanggang dyan ka na lamang, ay luhod yung mga yan. Fernando Po, wag, kaibigan mo ko, wag! Ay kita ngayon yung mga yan, ay mayroong nagagapang doon sa may likod ni Fernando Po, sabay huyaw yung mga yan. Fernando Po, sa likod mo, sabay harap Fernando Po, pa! Sabi ng mga yan, kung hindi agad ako nakapasok, patay ka na. Utang mo sa akin ang buhay mo, Fernando Po. Utang mo. Umupo na ngayon yung mga yan doon sa panunood. Ayos, ikaw pong ganyan yung mga yan. May dalapan sibat yung mga yan. Ay galing bundok ay. Oy, si Fernando Po nandun sa may talahiban. Ay kita ng mga yan may nagagapang doon sa talahiban. At tirahin na naman si Fernando Po. Oy, sabi ng mga yan, Oy, hindi nakikita ni Fernando Po. At tirahin, ang ginawa ng mga yan, inunahan ng mga yan. Hindi pa nakatingin si Fernando Po. Sinipat yung kalaban ni Fernando Po. Sinipat. Nako. Uwian man yung mga tao. Sira yung tulda. Kaibigang mga yan. Ba't mo sinipat yung apanuri natin? Ay kita nyo, apatay si Fernando Po. Inunahan ko na. Ayan wasak man din. Wasak yung tilon ng sinihan. Sira. Kagulo yan ng mga tao.